Leandro, anong ginagawa mo dito? Kanina ka pa ba? Nasaan si Roxanne? Nasaan ang asawa ko? Mr. Romantiko. Bakit nababahal kita? Dear Mr. Romantico, labis akong kinabahan nang marinig ni Leandro ang usapan namin tungkol sa asawa niyang si Roxanne. Kitang-kita ko sa mga mata ng lalaking mahal ko ang galit dahil trinaydor ko siya. Ayoko sanang itago kay Leandro na buhay pa pala si Roxanne. Pero it left me no choice but to keep it a secret. Dahil alam kong oras na malaman niya buhay pa si Roxanne ay mawawalang bigla ang pagmamahal niya sa akin.